Alright mga kadongski, welcome. So ngayon ay naka-schedule tayo para mag-camping. Ayan. Wow! So hinihintay natin yung mga kasama natin. Ito yung mga gamit natin. Kita nyo? Ayan. So hinihintay pa natin yung mga iba. Kaya ka na mag-vlog na wala ako sa Oh, waiting natin yung mga kasama natin. On the way na daw sila. Ayan. Ayan, oh, ayan. Parating na, ayan, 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 ayan. Okay. Ang tagal! Ay, nagagalit yung isa. Bawal siya, ayun. Diba, dapat bawal magalit, no? Okay naman, diba? Don't worry, okay na, oh. Anong oras na ba? 3:06, sakto lang. 3:06. Good. 真的，这里够没有50人。Oh no！ 为什么你在毛竹里没有水？ Sarap ay bibili ng usulan. Ayan, usulan. Ayan, ayan, sala. Hi! Ano nanay, driver Sarap may muna. may kanta lang. Ay, pinogod, nagka-connection. Ano daw? Okay, nandito na tayo. So here we go. Dito na tayo sa Zhunan. Kunin muna natin yung bag. Let's friend. Kunin ko lang yung bag. Okay. Dami nating gamit ah. Best friend, sa'yo na itong magaan. Ito, kunin mo to. Tapos hello mga kadongski. So nandito na tayo sa Zhunan. Grabe, ang daming tao. Dahil linggo, family day. Ang daming tao ngayon talaga. Ayan. Tingnan natin yung mga nabibili nga dyan sa harapan. Wow! Laking aso! Laking aso! Wow! 我去看一下。我会站在旁边拍一下，然后我们那只手那么大，它的大一定更大。 Grabe, pagka umakyat. Kasing laki ng tao. Grabe, ang laking aso. Wala ano.
Pumasok na. Pumasok na. Hindi. Dahil beach, ay may mga may mga benta-bentang mga mga kain. Tapos meron din siyang kainan. Ayan, so pupunta tayo sa beach. Tingnan natin. Ang mga nagsisurfing. Yes. Wow, ang ganda ng ang ganda ng view. Lakas ng alon. Ganda. Yes, yes, yes. Wow. Lakas ng hangin. Okay. Ang daming tao. Ayan. Daming tao. Ay, sarap ng hangin, no? Sarap sa pakiramdam. Di ba? Ito ang masarap na pwede mag-swimming. Swimming, hindi. Surfing talaga kasi ang ganda ng mga alon-alon. Pang surfing talaga. Pang surfing talaga ang mga alon.
naman. Sa kabila naman. Nabuo na. Nabuo na yung isang tent. Yan. Okay. Ito. Pupuin naman natin yung isa. Bagong bili. Magkano bili natin dyan para? Meron din pala siya. Nakatalikod ang binibidyo. Ay, mas matatapas siya, no? Malaki to pare. Oo. Kailangan matibay yan. Manag dito. Oo. No? Baka pwedeng 5 dyan. Pwedeng 5. yung bisay niya pang piyesta eh. Madali lang pala mag-assemble ng ng tent. Isa lang naman tayo narapan eh. Oo. Hangin. Oo. Tapos na yung isa. Okay, yung isa naman. Wala ako sa action. Hindi, baka yung posisyon nyo siguro kanina dapat ganyan posisyon pa. Diretsyon nyo muna yung isa, taka nyo kubuhin. Ayos. Galing ah. Ay ko mainit eh. Buti na lang hindi ako napasok. Oh. Ayan, okay na. May nabali? Ay hindi mababali yan. Kunin mo best friend. Ano kalapara ito? Oo. Laki din ah. Ano ganyan kalaki? Yan. Okay na. Asan yung pantusok mo? Muna yung isa. Ayos. O, isa na lang. Ay, basag! Basag na. Basag siya, kaya pala. Kaya malambot. Hindi. Sandali. Diretso yun. Pag gusto mo patay. Tapos nang ayusin ang aming mga tent. Yan. Oh. Ha? Oh. Ayun dyan mamaya. Basta lang. Dali lang yan. Parang pato. Wala tayo mga
Anong nawala pare? Kasi alipad ng camping. Kanina?